Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video po, ito po ang aming assignment ngayon, yung sinasabi kong box dati. Kasi guys, papataasin pa namin to ng isang patong ng hollow blocks. Mag-a-add na rin kami dito ng isang box. Kumbaga para siyang naghagdan. Kasi guys, may itatanim ako doon sa pinakalupa. Saka dito sa gilid din ng gitnang malaking box. Dalawang box din na maliit, guys. Yan. So magtatanggal muna ako ng mga guys, halaman para hindi sila maabala, para hindi sila malagyan ng halo.
tapos na kami dito sa isang side. Yan yung itsura niya, guys. Dito, tatambakan ko rin ng lupa dito. Tsaka dito. Sa susunod na namin ipalitadahan para mas gumanda siya. So, lilipat na kami doon, guys. Andun na yung yung mason ko. Niya lang ako, helper. So ayan na guys, yung natapos namin ngayong araw na to. Ganyan yung magiging itsura niya pag totally finished na siya. Iano pa kasi namin to papalitadahan. Siguro sa susunod na guys, kasi dito sa kabila is hindi namin natapos. Pagpapatuloy na lang namin bukas. Kasi yung halo namin kanina 2 timba lang, kaya nagkulang.
Bukas na lang namin pagpapatuloy yan. Yan. Ito guys yung ano, tatanim ko siguro dito. Diyan. Dito pag-iisipan ko pa kung anong tatanim ko. Ito guys, kahapon ko lang nabili ito eh. Hindi ko alam yung pangalan. Pero tinanong ko kung lumalaki siya. Oo daw. Nagandahan kasi ako guys doon sa ano niya eh, dahon niya. Malabong tapos ayun, kapal-kapal. Nabili ko siya ng 150. Yan, maganda siya dyan guys, tanim. Tapos ito rin kutsarita. Para siyang variegated. Yan, nabili ko siya ng 30 pesos. And itong isang kutsaritang ano rin na to, varieties. Kulay orange siya. Nabili ko siya ng 50. Yan yung mga ka-varieties nung na nakaw sa aking ano guys, kutsarita. Sa susunod, kulay red na kutsarita naman ang bibiling ko. Tsaka ito guys, isa rin to sa ano, nabili ko kahapon. Kalimutan ko rin pangalan nito guys eh. Pero ihangin ko to. Bibili muna ako ng ano, pasong ganito. Para i-rerepat ko siya dyan. Ihangin yung ano ko siya. Pots. Nabili ko lang to guys ng 60. Gulat nga ako, 60 pesos eh. Kaya kinuha ko na. Kasi pag nakaano yan guys, nakapaso na hanging pots, mahal yan. Nag-iisa na lang kahapon kaya kinuha ko na 60 pesos. Sangka pa, diba? So yan guys, mag-iitsura ng ano, ng ginagawa namin dito sa may garden namin. So dun guys, ang itatanim ko naman dito sa pinaka unang ano na to is yung aking yucca. Tapos may yucca. Ito guys, nabili ko lang ito ng ano 100. Maliit pa siya. Okay lang yan, mapapalaki ko naman. Kaysa naman yung malaki na guys, di ba? Kamamahal. Nasa 1K. Hindi ko carry yun eh. Kaya ito. Grinab ko na siya, 100 pesos. So ayan nga po, natapos na naman po yung isang araw naming paggawa dito sa aming garden. So ito na nga siya guys. Sa kabila kasi hindi pa namin natapos. Siguro bukas na lang namin ipagpapatuloy. So yun na nga po, bye bye po. God bless po sa ating lahat.